Okay, purihin ang Panginoon sa mga oras po ito mga kapatid sa ating muling pag-aaral, pagtatalakay sa mga pangunahing lunas na ukol sa mga karamdaman na kagaya ng bulutong tubig, no? Yung sinasabing yung bulutong, yung ano siya, no? Ang bulutong tubig ay isang malubha at nakakahawang karamdaman. Pangunahing dinadapuan nito ay ang mga bata. Ang dahilan nito ay ang varicella virus na pagkilala ito sa pamamagitan ng tila pamumutok ng mga namumuting butlig na sumisibol ng sumusunod-sunod at papulo-pulo sa iba't ibang bahagi ng katawan. At pagka pinisil mo yung isa, lumulubo po yun mga kapatid kapag pinipisa, no? Wag lang pisain, no? Para hindi magkaroon ng infection. Ang paggamot ng tubig, banyos sa lagnat o kaya ay patuloy na puminto na malamig sa ulo para sa lagnat. Yun po yung gagawin, number 1. Ang number 2, paligo na mainit-init o kaya ay mainit-init na banyos araw-araw. Huwag kuskusin ang sugat, no? Wag kuskusin yung sugat para hindi ma-infection mga kapatid. At pangatlo, uminom ng maraming tubig o kaya ay katas ng mga bungang kahoy sa panahong gising. Pahiwatig, ibukod ang mga karamdaman sa isang silid kung maaari upang maiwasan ang pagkahawa ng iba kaanib ng sambahayan. Ang dumako naman tayo sa halaman, ang paggamot sa halaman, yung balimbing, no? Balimbing. Sa pangangati, magtadtad ng mga murang dahon at katasin. Lagyan ng katas ang balat at ang mga sugat upang pumupa ang pangangati. Huwag kuskusin ang balat para namang hindi ma-infeksyon mga kapatid, no? Pangalawa, lagundi. Sa lagnat, no? Pakuluan ng 15 minuto. 4 na kutsara na tinadtad na tuyong dahon o 6 na kutsarang tinadtad na sariwang dahon sa 2 basong tubig. Ang dosis sa matanda, 1 tasa tuwing 4 na oras. Sa bata naman na sanggol, 1 kutsara bawat 4 na oras. At sa edad naman na 2 hanggang 6 na taong gulang, 1/4 sa tasa bawat 4 na oras. At sa edad naman na 7 hanggang 12 taong gulang ay kalahating tasa bawat 4 na oras. Yun lang po ang ginagawa kapag mayroong mga ganitong mga karamdaman na tinatawag na bulutong tubig mga kapatid. At hanggang sa muli, salamat po sa Diyos sa inyong muling pagsubaybay na walang sawang pagkikinig. Away pagpalain at salamat po sa Diyos.